Ay, pinatay mo na? Please click to subscribe. Dalawa sa below. Galing pa naman ito eh. Galing pa. Ngayon, Tainan! Sometimes we forget why we're here. It's easy to fall off track. Ha? Daming issues. Siya? Puno natin lahat. Wala. Buong kasi sa utang eh. Dami na. Yun naman sa amin, sugal po. Grabe mga kaya. Nandito ako sa... Suga lang? Oh, sugal. Ano sugal? Sugal. 100. And yun na. Baka yung nanginginig yung kamay ko pag gawin. Baka yung mga... May pera, mga katrabaho ko dun ako. Mga ano dun? Mga ano dun? Wala kayo. Mga ano. Parang haling bulwan eh. Siguro ito ngayon, dahil nakadala ko sa amin dito ako. Ang laki. Wala naman ang taxi na. Wala ito. Pag January to June, wala na kami tax. Ay, meron kami tax. July, ang receive ng ano na, July to ano na, July, ganun na, di ba? 2018, di ba? January, ang June. Tapos, wala nga akong access, wala nga sa number ng 2018. Kasi sabi, wala ka pa daw, wala ako. Ilang taon mo na ba yan? 1 year na sakto yung bigay ng tax. Pero sabi, 1 year pa ka, so yung 1 year. Parang mo, sa yung year, 1 year. Kaya yung sa amin na 6 months na, kami na kayo na impact. Kaya, Magkano budget yung iwasan na yung tax. 150, pero pag may e-buy ka mo, plus na lang doon. Pero may ibay ka naman. Oo, tsaka mo ko yan. Kaya 150 lang ako. Ha? Oo, ano ko. Pero wala naman ako, wala akong papel niya. Ay, may papel ako, pero wala akong lisensya. Ang hirap kasi may exam. Dala kang daw sa akin. Kung pinakaulit ipakita mo. Bakit? Bakit saan yun? Bakit ako sa iyo? Hindi ko alam baka saan yun. Dala kang sa akin, ipakita mo. May realisation mo. Exam? Oo ah. Pwede yun ah. Dahon ng saging? Oo ah. Ang gagawin doon? Yun yung pakikita mo pag nahuli kita ng pulis. Siya. Ayaw maniwala sa akin. Busit ka. Nagkagagong ako. Wala akong Wala pa yun ah. Ayaw maniwala sa akin. Darating ka kasi kaya nung pinasiya ko sa Kaya galing para puputol yung umiyot ka. Ay, malagaw lang. Pinarako na ang bastos ko. Ang tabil ng buwa nga. Masama mo yun. Ay, pumunta pa rin yan. Oo, Hindi pa rin bilangan na kaya. Hindi mo ba? kapatid niya. Dalawa tayo pa rin. Marami doon ako. Kaya minsan di rin magandang malaking sahod. Para one time, big time pa lang. Kapag malaki sa akin mo, tawagin mo kapag sa akin yung kahit mga 5K yung din. Mga bagay na yung para sa akin. Ngayon, dati kasi hindi ako nagpapadala, di ba? Ngayon naisip ko kasi sabi ni Paul, pag ano na, magpadala, ayun, pinapadala ko na. Natutuwa naman ako. Hindi mo naman yata kailangan magpadala eh kasi may pira ng mga magulang. Umuwi ako, parang naisip, ay, Napakasama ka ba? hindi ba yung na end of contract ko? Tapos pahinga ko 1 week. Ay grabe, 1 week pa lang sa bahay. Ay, naku, ako na laging kinukuha. Teka, papahinga lang muna ako. Sabi ko, teka lang ha. Ako pa magluluto. Isip na yan. Ako lahat. Ano sa inyo? Hindi naman yata nagluluto. Tapos mo naman ako kayo. Kasan ba? Pero ano, di ba nga hindi ako nagluto yung nagpunta ko dito. Inatuto ko, tinuha ako ni Terence. Kung mga siya, pakita ko pasikat pag uwi, hindi nagluto. Pero palpak pa din, ayaw nila yung luto ko. Yung adobo, nagiging sinigang. Ang daming sabaw, nalunod na yung karne. Ito naman yung Rolex, malaki sa akin mo. Bigay mo sa akin yung 5,000. Mga bagay. Para saan mo? Ganun na lang, bibigay na lang. Sarap. Halo-halo nga dun sa amin sa ano,
halo-halo mga babae, lalaki. Sinyo? Di dami na nagkakaputan doon kung meron mga babae. Sa kabilang dorm, di ba, ito yung kwarto. Ito kwarto-kwarto kasi yun. Oo nga, di dami na nagkakaputan pag alam. Sa akin ay, tapat doon, dorm na ng babae. Ay, kwarto niya, tapat ng kwarto. Oh, grabe, ka pa kang PBB doon. Pag ako pumunta doon, bibigyan mo ako. Oo naman, bigay lang pala eh. Bigay lang. Bayaran mo na lang, no? Bigay now, pay later. Wala sa Amerika, pero inaano pa nila. Nirelease, parang sa kayo nila magaya sa Samsung, di ba sa Samsung nag-release agad ng kaya talagang kwarto ka. Hindi, paglalabas ka ng kwarto, doon nakalabas di ba? Titignan pa nila yung mga possibilities. Maray, ganda mo na lang dyan. Prepat yung pa. Ay puta, ay nang bastos ko talaga. Kailang ano na ako. Butang balita. Butang balita. Manabutan ka mga. Nabutan niya ako. Naban ka ba? Naban ka ba dati? Ikaw ako. Hindi yung ano siya, yung nag-vlog siya na kay Pacquiao. Si Paano, 3 years na pala na next year. Ay, pero hindi dinili. Ang bilis, parang kailan lang. Diba? Kailan lang. Ay, ganon. Pero patuloy pa rin yung views noon, yung case views na may manood. Ano? Iwon. Hindi, ibig ko sabihin, andun pa yung video sa Iwon eh. Yun, 12 years. Ay, nakano yun. Yun si Iwon na ano, naku, lagi ako ka-out, lagi kong ano yun. Si Kuya Boss Ed. Ay! Hi, Gerald! Oo. Nagulat ako. Ano miss ko yun? Mga thunders. Ay, sorry po. Pa-edit out na yung mga ano ko, yung mga words ko dito. Ay, talaga. Tapos ko yung Boss Ed. Sawan kong galing ito. Friends ko naman ni James. Kanay naman miss ko na ko ng Netflix. Alam mo naman ako. Alam mo ba yung lasing yun, tinatapon ako nun. Kasi magaan lang ako, ang laking tao, binubuhat ako. Tinatalsik ko saan saan. Wala bang magta-taichung sa inyo dito? Wala bang magta-taichung? Magta-taichung ba kayo? Alam mo yung palengke sa amin, ay pinakamalapit na 7-Eleven, totoo lang. Simula dito dorm hanggang pay. Skilled. Ulit lang ba? Ba't yun? Naingit kay Eva. Sa Eva kasi parang kakasal lang yun. Naingit si JC. Napakalaman tayo pag nasira, di ba? Parang inisip na yun, mga warning letter tayo, di ba? Sila natatakot mga warning letter. Ginagawa nila talaga. Ginagawa nila. Paano kung nakita kayo hindi sinasadya sa Pinas? Pero okay naman. Paano hindi sinasadya? Oh, kaya. Bakit? Ano pa yan? May isip ko, dati sa hotel mo dadalo. Ini-imagine mo na siguro. Bumabakat nga. Ano? Sabi naman ni Ateng, okay lang. Sabi naman ni Ateng, okay lang. Oo, kabilang okay lang. Isang compound lang. Nag-enjoy naman siya. Iba yung building number sa... Ako lang din nag-enjoy dito. Sa namin sa... Pero sa kabila, Ang bago ko pala, sinag-enjoy ka. parang ito kwarto ng boys. Pagtapat mo, kwarto na ng boys. Yung mga babae doon, mga utak din. Pero pag dinajowa yung mga check wax. Tapos ayun, mga Pinay. Parang hindi sila maiyak. Di pa, siguro mas stay sila dito. Tagal sila sa Taiwan. Ganun ang kalakaran doon. Kasi sa catcher, pag nabuhaw ka, napawing ka kaagad. Kahit 1 month ka pa lang. Kasal ka na. Hmm?
Kailangan magpakasal mo. No good ka sa mga trabaho. Ayun. Kakasa ka agad. Ay talaga! Mon! Cellphone? Mga style. Apple, yan. Partnership siya ng Apple. Partnership. Ano yung kasi patang? Kasama kasi dun si Jonah. Jonah. Muwi na. Hi! Hi, Tolits! Gusto ka na? Oo lang, paano? Oo nga, mga Chaka kasi kasama. Ha? Doon si Chaka. Yup, girl. Hindi ba nag-live? Ay, pinatay mo na? Please click to subscribe. Below sa below.